Niluto ko na guys yung ano, yung spaghetti. Yung natitirang sauce ko nung gumawa ko ng ano, ng pasta. Ayun, baon ni Chris. Ayun na. Tapos, ito, padadala ko sa Don Carlos kasi napakarami. Ayan. Tapos ito, breakfast namin dito kay Emma. Kasi pupunta si Emma eh. Ayan. Then, lagyan natin itong parmesan. Ang dami. Ayan. Mas marami, mas masarap. Tapos, itong ano, ito, kagabi ko pa ito niluto eh. Adobo. Yun ang babaunin din ngayon sa lunch. Ayun, wala akong vlog kahapon guys. Kasi dito lang naman kami sa bahay maghapon. Eh, wala namang ganap sa iba vlog ko. Nakaka-boring. Ayun, di na lang ako nag-vlog. Kaya, today na lang. Anyway, today is Thursday. So, happy Thursday guys. Gaano ako alis kami ni Daddy, kaya pupunta ngayon si Emma. Ayun, pupunta kasi kami Tagaytay. Pipick upin ko yung ano, yung Neris Gourmet yun. So, later tayo mag-chika kasi nanonood na naman yung anak ko ng TV. Yan. Wala ko ano yan. Home. Pang ilang beses nila kayang ano, napanood. Loka. Excited ka na naman. Wait lang. Aray! Kayo kuko mo! Aray ko! Uy! Sige, wala siya makalam sa aray ko. Laki pala ng pomo. Paano yan pag pinatato ko sa ano ko? Napupuno nga yung ano ko. Ayan, nilagyan na din siya ng harness kasi masakit daw pag ito hindi nadala eh. Yung! Excited ang yung! Kapaknit! Wala eh, may pasok yung maglalakad siya paknit. Bale, tsaka naman sa baba, akit baba ka naman eh. Ha? Ayun, umalis na si ano guys, si Chris. Susundo na siya ni Joe. Antay ko na lang si Emma. Siguro mga 8 or 9 kami lakad ni Daddy. Bibili lang ako sa kanya dito. And dumating na kahapon yung ano, yung naiwan na ganito. Yan. Palagay ko na kay Emma. Ay! Baba. Alis dyan. Alis dyan. Bawal dyan. Bawal. Makalmot mo yan. Bawal. Pero ako mo lang sa park lang. Halika na dyan. Halika na. Alis ka na dyan. Ay! Ang gulo na ito mga talaga. O sige, yan. O sige, tali mo na si yan. Dayong yung sa leg mo. Sige. Dayong yung. Dito, yan. Doon ka talan. Yan. Babalik ka na naman. Ba't ganyan si Dayong yung? Di pa rin sanay mag-ano. O, yun na sa'yo, ano ka. Poknat! Ikaw talaga, isa ka pa eh. Dito ka muna. Pasok ka muna, dali. Dito ka sa kabila, bebe. Ikaw na lang. O, game, Groot. Diba na, Groot? Ano ba yan? Patusok pa tayo na naman. Ay! Bakit? Nakakaloka ka. Pinahabol-habol ako sa labas. No! No. Sa pusa yan. Kit. Hiningal tuloy ako. Muutak din te. Pag taligad ka, sabay baba din siya para si Maggie. Pumasok ka na ha. Kaloka, doon ka na sa Petron. Aray ko. Gusto mo ba lumakad? Sorry. Kaloka ka. Tara na, pasok na tayo. Dali na. Pasok na tayo, dali na, bebe. Ayan, liligoan na naman kita mamaya. Ayan, tapos after ligo mo mamaya, once a week ka na lang. Tuyo na yung mga ano niya. Yihi. Halika na. Nagustuhan nila yung spaghetti, oh. Siguro arte-arte pa eh. Nung kumain na sila, Dayong yung kumain na din siya. Tapos na si Poknat eh. Ayun. Bigyan ko ulit sila Junior siya kasi ano, si Maggie. Hindi ko lang siya nilalagyan ng hotdog guys, tsaka ng ham ah. Kasi syempre, bawal yun sa kanila. May beef kasi ito eh. Kaya siguro nagustuhan nila at may tag doon.
liver spread. Gusto ng loko. Naubos niya yung binigay ko sa ay! Kabayo. Sorry. Magaling lang. Yung. Gutom ka pa yung. Nagawa ka ni Megi, oh. Share na ulit kayo ni Dayong. Oh. Share na kayo. Oy, meron pa dito. Oy, meron pa dito. Ay. Wag. Oy, no. Tamiyam. Ang nyari, nilunok mo lang. Alam niya kayo, no? Kaloka. Oh, yun ba? Nabaliw. Far off na, guys. Ayun. Nagkamali agad si Daddy. Kakalabas lang namin. Kaloka. So, na lang kami sa Jollibee. Para makalusot. Makabalik. Ayun. And then, nag-take out na din kami at di pa ako nagbe-breakfast. Dito na lang sa daan na lang. Ayun, pag kasi ikaw ang nagluto, wala ka talagang ganang kumain, diba? Ayun. Tapos, andun na si Emma, kasama yung friend niya. So, mainam naman may kasama siya, may kakwentuhan siya, bang wala kami. Kompleto naman na din, naluto ko na yun sa dogs, nakapaglinis na ako. Ayun, pinaayos ko lang sa kanya yung yung damitan ni Chris, yung cabinet, kasi parang binagyo na naman eh. And then, yun nga, siya magpapakain sa dogs. So, ayun na, nood-nood lang sila ng TV. So, let's go! Sana magka-time pa tayo para makalaboy sa sa Tagaytay. Saya na naman ito. Nakawala, oh. Paano ka pa ng dimples mo eh. Hello guys! Dito kami saan na ba kami? Aguinaldo Highway. Cavite yata to. Silang. Gano'n. Ayun. Malayo pala ito. 2 oras ang ang biyahe. Pa Alfonso. So, ayun lang. Nag-enjoy lang kami. Langhap ng parang maiba man lang yung Diyos ko kasi lagi sa bahay. Ayan. And titignan natin kung makapasyal pa tayo ng konti sa Tagaytay. Kasi pa-Tagaytay na yun mismo. Boundary na ata yung Tagaytay ng Cavite and Tagaytay mismo. So, ayun. Nakit na rin tayo ng Tagaytay. Diretsuin na natin. So, yun lang. Umihi lang si Froggy dito sa McDo. Nakita si Daddy ng bulaklak ng talampunay daw. Ano ba yun? Yung bell na, parang bell na nakaganito. Talampunay. Diretso lang. Yes. Diretso pala. Nabungbuang yung mga tao. Talampunay. Tawagin sa ano yun? Devil's breath. Sus? Mabubuang ka, wala ka sa sarili. Buti pa dito, malamig. Sa pagkainit-init. Diba parang summer na, nakakaloka. Nangyari sa dapat may taglamig tayo hanggang February, diba? Kanan dali 300 meters. Sa highway mismo. Nasa Batangas Highway. Nagano lang tayo na road trip lang. Tagaytay daw. Okay, we're here na guys sa Alfonso. Luksoy. Tama, Luksuhin. Sa Alfonso. Hanapin na lang natin yung 600 meters na lang dati. Bandang kaliwa daw yun eh. Anong kulay nga ba yun? Kulay blue ata yun. Sige, 600 meters pa. Bibingi naman ako. Pa-descent pa tayo. Kabingi. Sa highway lang. Lamig! My gosh. Tala pa yung AC.
Ito yung school. Malapit lang sa school daw. Kaya pala enjoy na enjoy dito si Neri, no? Kasi yung ano, yung klima, grabe. Sobrang lamig talaga. Baliw. Sarap magkaroon ng ano dito. Ng bahay, kahit maliit lang. Ito yung Neri's Ukayan. Ayun yung ukayan niya. Daan tayo mamaya. Ayun! Ayun o, kulay blue. Yan. Yan o, we'll arrive. Dito ka na lang. Kanan ka na lang. Neri's Bake Shop. Saan ba? Ayun o! Neri's Bake Shop. O sige, dito lang. Kaya nga. Welcome. Wag na! Punta na lang tayo doon mamaya. Pag sa picture ang ano, parang ang laki. Maliit lang pala yung pwesto niya. Sige, atras! Nakuha ko na guys. Ayun, stop muna kami saglit. Bumili ako ng ano eh. Tinapay ni Neri. Masarap. Malambot. Bago kasi. Laging bago. Ito nyo. Walang laman yung ano niya. Yung stante niya. Tapos yung best seller niya na ano yun? Pandikoko. Laki nyo. Nalo. Manalo sa Coco. Coco. Oh, diretso na lang tayo. Hindi, ikot-ikot muna tayo sa ano. Oo. Balik ka kayo? Tagal tayo. Search lang ako ng pwedeng makainan natin. Si Daddy natakot ah. Pumasok kami din sa ano, rodeo ba yun, Daddy? Nakakatakot yung ano sa may tulay. Kala namin walang ano. Walang bawal pumasok. Dead end eh. Ano ba na pinagagawa natin? Balik, balik, balik. Labas tayo dito. Kalokohan natin eh. Pupunta kasi kami sa ano, Sky Ranch, Tagaytay. Balik. Atras. Balik. Oo, atras. Stupid. Balik. Ay, naku. Huwag na doon na lang tayo sa Luksuin ulit mag ano. Ay, sayang oras eh, alas 12 pa lang oh. Dito na din naman kami sa Tagaytay oh. Di ano na natin. Hintay ng gobyerno itong parte ng Pilipinas na to. Para siyang ano eh, private private property lang. Ano yung bagbagwag sa kamo? Oo may, nakakatakot eh. Bili ka na, bilisan mo. Lalo na paggabi no. My God. Siya pa ata rito. Tarsier. Sa Tarsier. Sige go. Ang ganda. Wala lang. Ang sarap lang sa paningin. Bago sa ano. Bago sa mata. Okay, more. Wow. Ayun tayo dyan. Para doon tayo sa gilid-gilid ng pwesto. Kain saan? May restaurant na tayo. O sige, hanap tayo. Aliw si Daddy. Wala. Bahay. Doon na nga lang sa Leslie's. Tara na. Tara. Kasi yung bulkan. Bulkan. Wala. Walang bulkan dito. Gagi, meron dyan. Bulkan Taal. Ayan, dito na kami sa Bulalo Point. Hindi na kami umabot ng ano, ng Leslie's. Ayun, cute. Sige kuya, kakain lang kami. Lunch tayo guys. Dito nga sa ano, Bulalo Point. Thank you. Hindi ko carry yung ano, yung amoy ng table. Amoy bulalo talaga. Kanina pa ako nagrereklamo kay Daddy. Ang tapak ng amoy.
Pero ayun, pagbigyan ko lang siya sa ano niya, bulalo niya. Oh my God. Oh, dali. Ang dami. Mukhang iuwi mo pa nga yan. Ayun, di na kami umabot sa Leslie's. Dapat Leslie's kami. Kaso, ako dito biglang ano na, umarada na. Ayun, bulalo, chop suey, and of course, tawilis sa akin. Tsaka patis daddy pengi ako. Halo dito sa suka. Ito. Ikaw, sausawan mo. Wala. Ayaw mo na. Ngayon, nakapag-pray na kami guys. Kaya na lang tayo. Yoy! Ayun ang gustong-gusto niya. Oh my gosh! Bakit ko ba ito kasalo ngayon? Oh yeah. Oh yeah. May gulay. So ayun guys, kung nagtataka kayo kung bakit hindi siya kumakain ng dito ng sardinas, same way ng hindi ako kumakain ng bulalo. Parang diring-diri talaga ako sa bulalo. Yung amoy pa lang, just hindi ko na carry. Si Papa ang hilig magluto niya sa bahay. Naku, galit na galit si Mama kasi di ba yung amoy niya ng tagal talagang matanggal sa lababo, sa kasirola. Kaya ayun, hindi ako nagluluto din yan sa sa apartment. Alright guys, lubusin na natin ng ang buong araw. Habang andito tayo sa sa malamig na lugar. Ito kami sa Sky Ranch. So yung wala si Bebe. Wala, tingin-tingin lang kami. Patay oras lang kasi ang naman ang uuwi kung uuwi agad kami. Wala lang, pababa muna kami ng kinain guys. Lakad-lakad dito. Tingin kung anong mga pwedeng pasalubong sa aming bebe boy. Layo pa pala ng entrance, no? Saan? Doon. Okay na yan. Eh mamaya wala din tong maparkingan eh. Actually, there's two. Taal, volcano. Yan ba yun, Daddy? Ayun, nahanap niya kanina pa. Vulkan daw. Nandiyan yung mga vulcanize. Oh, yeah. Vulcanize. Sabi ko, kami sakay kami dito sa zipline. Kasi ang layo nakakatakot eh. Parang may ihi ako dyan sa sa nervyos. Ito parang sa Moa Island. Doon na lang tayo. Laro na, kunwari nagde-date tayo, Daddy, di ba? Di ba? Nagde-date tayo. Holding hands tayo, Daddy. Holding hands tayo. Yan! Ayun! Sagutin mo na nga kasi ako. Nanliligaw. Ilan taon na ba naliligaw? Ay, magdadalawang taon ba? Grabe! 1999 ko palang sinimulan. Ay, ayaw pa. Loko, hindi naman 1999. Okay ka. Real smart. Dito, parang makaano tayo ng mga teddy bear. Teddy bear. That's not going to happen. No, kung dito si Chris, ang dami nang nahingi nun na pang Ominion. Sige na. Laro tayo. I'm the map. Si Dora yun eh. Yung map ni Dora. Yeah. Kapsa ko. Fire. Eh hindi. Ano ba? Ay. Anong gagawin? Mahirap pala. Sky Eye! Wala, ganito lang ito Boring. ka-boring. Boring. Pumatay oras na kami dito, Dong. Ito si Sinday. Tagal siya. Nililigawan. Ayaw po sagutin. Dong! Strict of parents ko, Dong! Mayaman naman si Papa. Hostess si Mama. O, diba? Hindi naman nakakatakot, guys. Wala. Overlooking lang yung yung Taal Lake. And malamig sa paa. Ayun. Atomizer shorts. Atomizer shorts. Sa taas ka tayo. Hindi. Hello, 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 hello. It's a falling! It's a falling star! Tapos dire-diretso yun, no? Hindi, maraya pang babanggaan yan.
Puro green. Puro whale. So, gagawin natin. Wag, Daddy! Matatakot ang babae. Mapapakamit siya dahil siya. Dahil siya rin. Uwi na kami, guys. Ayan. Nagpaano lang kami. Nag-experience lang. Ito na ang aking Grab. Hello, manong Grab. Wait lang, di pa seatbelt. Stress na eh. Uwi na tayo. Ito tayo dito sa susunod vacation tayo dati. Mga Friday to Sunday. Yeah. Ito yung Leslie's, oh. Sayang. Dapat dyan na lang tayo kumain. Yung bulaluhan. Anyway, ayun. Dala-dala namin yung yung tira kanina. Ang dami pa. Ibadaan namin pa guys, pa uwi. Dito kami sa Tagaytay Santa Rosa Road. Nuvali na to. Maganda pala sa Nuvali, no? Maluwag din. Yung mga din, pasyalan din. Vista Mall Santa Rosa. Tsaka mas maganda tong dito, daan, kaysa kanina. Nagsilang kami. Tapos sa din ata to, SLEX din, pero iba yung sa dinaanan namin kanina. SLEX din yung labas namin ito. Kanina na Greenwoods kami. Greenwoods ba? Hindi Greenwoods yun. Ay, ano yun? For, basta may wood eh. Southwood. Southwoods. Woods ba? With S? I don't know. So, ayun nga. Pauwi na kami. Mag-alas 4 na. Pasay na kami, guys. Time check for 29. 4:30. So, lang. Sa kalating oras lang yung biyahe. Bilis nung yung way na yun. Santa Rosa, Tagaytay, daan. Yun, drop lang namin to sa sa store. Kasi may mga ipapaship na eh. Mga inaantay. Dadalhin sa Oman. Sa abroad. Meron pa bukod sa Oman. Din ata yun. Middle East din. Yun, di yun naman yung nun. And ito yun ulit. So, yun lang, nakauwi na daw si Chris na sundo na ni Joe. We're home, guys! Kamusta naman ang ating madaliang lit? Ha? Sabi ko na sa'yo, Day. Kagutin mo na ako. Ang tagal ko na naninigaw sa'yo. Siguro marami kang lalaki. Hindi ka makapamili. Baliw. So, ayun, ito pa yung hindi pa namin nakakain. Yung pandikoko ni Neri. Bagong gawa naman siya eh. So, masarap to sa... Ay, hindi. Kinainan dahil yung kanya yung laki yung 8 pesos. Diba? So, yung masarap kanina, sobrang lambot. Yung Chinese, Spanish bread. So, ayan. Tapos, may ulam na kami dyan. Yung tira namin dun sa sa Bulalo Point ba yun? And, so, ayun. And may pagkain pa naman yung dogs. Dapat pala, nagpaiwan ako sa store kasi parang nakabili na ako ng pagkain ng mga aso bukas. Pero, pagod na eh. Tomorrow na lang. Bukas ba yun? Bukas na lang. Let's go! Diyan na si Chris. Nakasalubong namin si Joe eh. Siguro kakahatid niya lang din kay Chris. Let's go na. Miss ko na mga bebes natin. Nagsiselo si Grutin! Wala na. Uy, ano na wala vlog. Grutin! Yakap ako Grutin, oh. Grutin! Uy, hindi. Grutin!
Ayan. Alis na ako, group ah. Selos eh. Pagka lalapit sa akin si Chris, ayaw kakawalan niya ng bongga. Kaya di namin mapakawalan si Groot, guys. Alam niyo yon. Minsan pag si Chris lang nanonood ng TV, okay pa. Yan. Pero once na lumapit na sa akin si Chris or kay Daddy, yun na. Selos na siya. Uy! Uy, may pogi doon, no? Ay, may maganda rin. Ay, meron pang maganda. Uy! Kasi ng paknit! Kasi ng ay, naglalaro ang paknit. Ay! Oy, nakapapa! Pogi! Poknat! Lalaro, oh. Sige, laro na muna kayo. Nakaready na pagkain nila yan dyan pa si Eme. Naantay lang yung ano, yung friend niya. And then, nakisuyo ako. Nagpabila ako ng SIM card ni Chris. Yung kasi may pinanawas na Dayung-yung! Ay, Dayung-yung! Dayung-yung! Meggy! Meggy! Diyan ka muna, Grutay-tay. Si Madam Emma. Talagang pula yung ano niya, no? Nakita ka naman yung with the two prodigal jobbers. Go get them. Kaloko. You're the best. Pula yung baril, eh, no? Colors! Lumabas na kayo dyan! Hala! Dahu! Si Emilia. Ayun guys, nalagay ko na kanina yung ano. Yan, nakapagpalit na rin ako ng pillow, diba? Ganda. Malinis tingnan. Bongga. Ang sexy ni Madam Emo. Ang puti, oh. Dali na. Kakain naman yan. Kakain na. Dayung-yung! Short kasi Dayung-yung. Si ano pala? namatay na barin pa na si ano. Asawa din niya. Asawa. Alam niya ba na asawa niya yan? Hindi niya alam. Natutuwa ako sa pulang baril, eh. Pula talaga, eh, no? Dinner, guys. Alas 7 na, eh. Ayan. Bumili lang si Chris ng ano niya, pang project niya. Ayun. Meron pa yung binaon niya kanina. May hotdog, kanya to. Ito yung tinake out namin. Dami, oh. Ayun. Mamaya na daw si Em, no? Gusto din yan, eh. Busog, eh. Nagano sila ni Chris na merienda. Ayun. Since kumakain si Emma ng bulalo. Sakto. Kasi di ako kain yun, eh.